Ano ga? We are back again! Another day, another vlog! So, no, yun na nga po. Na-miss namin to mag-vlog. Hi! Na-miss namin mag-vlog sa harap nyo. Yeah, nakakamiss nga naman dahil matagal-tagal din kami hindi nakapag-vlog dahil dito sa nangyayaring pandemic sa ating mundo. Kaya, hiniling namin na sana safe kayong lahat dyan na stay home na lang kayo lagi. Laging maglinis ng katawan. Magiging malinis. Yes! Nagkikwento muna ako. Ay, magkantong. Kasi nag-post ako sa Facebook nung Independence Day ng caption na Sana all na lang. tapos nag-post naman ako na yung pictures meron pa pero yung tao wala na. Dami nag-react sa mga sa family side ko, lalo sa family side. Pakita ko sa inyo dito yung mga nangyari. Yung mga pinag-chat ko sa kanya, prenang ko siya. Oo, Sakto, prenang ko siya. kasi Ano ganito yung kwento. Dahil nag-away tayo. Magkaaway kami mga June 10 or 11, mga June 11 ng gabi. Ay, natutunggo. Nagkabati na kami. And then ito, pagkatapos namin magkabati, dinali ako. At madami din naniwala, madami kaming na-prank. Sorry sa inyo. So yun lang, salamat sa inyo. Sponsor nga pala kayo sa ano yan? Kuchiti. Kuchiti. Sponsor ang Potek. Sana all. After 3 months, nakainom ulit ako ng milk tea. So let's do this, yung vlog Game na. natin. Game na. Ang gagawin po natin ngayon ay Nakikita nyo naman sa title, ang aming gagawin ay unboxing Ringlight! Charan! grabe in order namin to, ano po? May Ang 30. tagal dumating, ka-deliver lang kanina. Kaka-deliver lang kanina at ngayon ay June 21. 22. June 22 na yata ngayon. 22 days, grabe. Pero ang mura nito guys, mga magkano to? 650 pesos lang yata to guys. Nililink namin sa description yung 600 ano. ka lang, hindi 800. 600 lang to. Meron na siyang standee. Ang tagal namin Ringlight. naghahanap ng ano. Standee, ring light at phone holder. Kaya let's do this. Naano na namin to. Na-sprayan ko na to ng disinfectant. Buksan na natin. Simulan na natin ang unboxing. Our first ring light. Tumingin ka. Sasali daw si. Eto, ngal-ngal kingal-ngal. Gutom na. Charan! Ang ating ring light. Wait, standee. Wala siya. I-review natin. So itong unang box, bubuksan na natin. Tanggalin na natin yung laman. Reveal. Ito yung standee. Parang quality to, ayos to. Grabe guys, oh. Standee. Uy, lumagalaw. Ganda. 26 is 6. Centimeter. Pan TikTok. Oo naman. Yun ang laman ngayon lang. Ito. Charan! Wow. Itatry natin ito mamaya. So ito yung laman niya. Saan? Ito yung ball head. Para dun sa ring light. Meron siyang phone holder. Yan, tas mahaba yung ano niya. Ito phone holder, no? Tapos standee. Grabe guys, maganda. Parang quality yung standee nyo. Ang ganda. Maabot yata ito ng Sulit na 600. Oo nga ba guys? Sa iba 1K to eh. Oo, 600 Yung lang sobrang to. haba. Tapos ano siya, Papakita ko. USB turbines. Wow. Nasa ano siya guys, 5.5. Pwede nyo siyang dalhin. Pwede nyo siyang
pang sa isaksak sa charger, sa laptop o kaya sa So, sa setup ko po. Sa KO. Ano nga yun yung chargera ng phone? Pwede siya doon. Sa phone charger. Hindi. Yung dinadala-dala. Sa power bank. Yun, sa power bank. Guys, ito kinagandahan niya, USB. Pwede mo yung saksak sa power bank. Kahit nasa ka. Kahit walang kuryente, pwede ka. Tapos ang gaan niya lang. Super gaan. Try muna natin kung Nasa umiilaw. lang, This is Ringlight 26 cm from Lazada. Uy, Yan, tutry natin siya. Meron siyang switch mode. Tapos, yan. Liwanag. Ano to, white? Wait lang. Oo, white. Tapos, warm. Warm. Meron yung mix. White. Yung combination ng warm at nung... Pwede pa yatang taasan ng brightness. Pwede. I-decrease natin siya. Paano mo ginagawa? Ito, plus. I-decrease natin siya. Sobrang taas. Sobrang liwanag. Tapos i-increase natin siya. Hindi pala. Mali pala po dito. Yan. Yung merong brightness. Ayos na ayos. Ito yung white. Tapos warm. At ito pala yung white. Ay, hindi pala. Combination ng warm at light. Diba? Sulit na sulit sa 600. Meron ka ng standee, meron kang ring light at holder. Ito yung holder. Yan. Meron ding, ang hirap bumili nito eh. Maghanap pala. Tapos nung nakabili na kami, ang dami na nagbebentahan sa online shop. Bigla silang naglabasan. Nung naka-order na kami. Try natin. Set up natin, guys. Ito yung pinakamalakas niyang brightness. Ito yung pinakamahina. Tama to. Yan. Na-adjust tong phone holder. Phone holder. Phone. Ang ating phone holder na adjust. Aray ko. Aray ko. Ano ga? Na-adjust. Kanina ka pa. Ay naku, makakapag-TikTok na lalo. Pasensyahan nyo kami guys, first time namin mag-review. Gaganahan na naman. Hindi kayo marunong wala joke. Pang TikTok to, lalo na to. Follow nyo po siya guys sa TikTok. Ang TikTok famous kong girlfriend. Baka nga. I-follow nyo kami. Ilagay mo sa dito sa screen yung ating TikTok usernames namin. Follow nyo kami. Kasi laki ng mukha. Lalo na naman gaganahan to mag-TikTok. So guys, syempre alam ko iniintay nyo na mag-vlog kami gamit to, kaya try natin. So hello ulit guys. Yung quality kanina nung wala yung ring light, tapos ito po, merong ring light. Yung Warm light. ito po ang isa. Combination of warm and light. Warm and white. Warm and white. Ang pangit kasi yung mata mga ko. imperfection. Cuteness pa rin naman. Tapos taasan natin yung brightness. Wow, grabe. Kukunin ng liwanag. Ganda. Ganda ng... Looks like we made it. Look how far we've come, baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. Yan na po ang difference ng may ring light at wala. Kita nyo naman, ang ganda ng quality ng video nyo kapag merong ring light. Yes.
Ringlight na swak na swak. Yes, kaya guys, maglalagay namin talaga yung link sa baba sa description. Kung saan natin nabili, Sa ilagay Lazada. mo yung link. Baka may interesado dyan, Kaya gusto nga, din guys. bumili. Tapos visit nyo din yung Lazada shop namin. Yung may shop kami sa Lazada. Sorry. Iingaw ka na naman. Baho mo? Ayan. Look! Palta natin. Ay, mataas na pala. Hello! Yan. Say hello muna kay Sachi, ang naligaw na pusa dito sa Sachi. bahay. Inampon po siya. Ay, may nagpapa-shoutout kayo. So, ayun guys. Yun lang and thank you sa pag-watch. And bilhin na kayo ng ring light. Perfect na perfect yan sa pag-vlog, sa pag-wake up, or pag-film nyo sa mga TikTok. May nagpapa-shoutout sa amin. Bigyan natin guys. Pagbigyan natin yung mga Para di magtampo. Eto nag-comment lang siya sa ano. Thank you din sa mga naka-appreciate ng aming room maker. Ang daming nakapansin. Ito si Funny Joker. Shout out, Funny Joker. Shout out kay Funny Joker. Ito si Roel Francisco. Shout out sa'yo, Sky. Crypto Place YouTube. YT. So, Crypto Place. Crypto YT. Place. YT. Shout out sa'yo. Shout out, Crypto Place YT. Shout out na din kay Tom, Jeff Gray, Shout out. at saka kay Mark Anthony YT. Yan, mga member yan sa Gelatin. At mga member yan ng Gelatin kay Tita Mujela. Hindi naman siya gumawa. Mag-subscribe na din kayo sa kanya kay Tita Mujela Sanchez. That's for today. That's for today. Thank you sa panonood kahit walang kwenta tong unboxing namin dahil first time namin to Kagulo pagpasensya nyo kami ang gulo. Nagawin pa Lagi kami. na lang kagulo. So, Paalam na. paalam na. Hanggang sa muli. Hanggang sa next Thank you. vlog. Miss you all. Like and subscribe para sa more. See you on our next video. Bye-bye. Ganito na quality ng next video natin. Peace! Stay safe. Stay safe.